Valid ba ang bentahan ng lupa kung illiterate ang seller? Ako po si Attorney Boying Alguno. Ang New Civil Code ay walang sabi na kung illiterate ang seller, magiging invalid ang kontrata. As long na ang seller ay hindi dinaya, hindi napuwersa at naintindihan niya kung ano ang laman ng kontrak, valid yan na kontrata. Kahit pa illiterate ang seller. Now, ano ang dapat gagawin kung ang seller ay illiterate? Under Article 1332 sa The New Civil Code, dapat ipaalam sa seller kung ano ang laman ng kontrak na kaniyang pipirmahan o magtamark ang seller kung hindi marunong pipirma. Sabi ng batas, kapag ang contracting party ay hindi marunong bumasa ng kontrata, dapat ipaalam ito sa kanya kung ano ang laman ng contract. This is my most humble legal advice sa mga parties na may ginawang bintahan sa lupa. Halimbawa, ang isang contracting party ay illiterate. Si seller, for example, hindi marunong sumulat at bumasa. Dapat iharap ang seller sa notary public. Lola, ito po ang dokumento na nakasaad na ang lupa mo ay ibinta mo sa iyong kapitbahay. Totoo po ba ito, Lola? Aba, attorney, sabi ng kapitbahay ko, financial assistance, yan. Bakit yan ang laman ng kontrata? Dapat mag-iingat ang notary public. Buyer, bakit mo dinaya ang seller? Alam mo ba na pwede kang kakasuhan dahil dinaya mo ang seller? Do not take advantage sa pagka-illiterate ng seller. Isa yan sa duty ng notary public na bago i-notarize ang dokumento, dapat maintindihan ito ng contracting parties. Example number 2. Lola, sa dokumento na ito, totoo ba na ibininta mo ang iyong lupa sa iyong kapitbahay? Opo, attorney. Ito bang kapitbahay mo na kasama mo ngayon ang bibili ng iyong lupa? Opo, attorney. Totoo po ba na 1 million ang value ng lupa mo, Lola? Aba, attorney, 10,000 lang ang sabi ng aking kapitbahay. Yan lang ang bayad ng aking lupa. Buyer, bakit mo dinaya ang seller? Huwag mong gagawin yan. Obligation yan ng notary public. Dapat, kung ano man ang nakalaman sa contract, halimbawa, deed of absolute sale, kahit pa illiterate ang seller, kung ano man ang nakasaad sa kontrata, dapat malalaman niya. Otherwise, kung hindi ito naiintindihan ng seller, anong effect? Pwede na magiging invalid, hindi legal ang kontrata na itamark o pipirmahan ng seller.